Good morning, Davao. Punta kami ng mountain resorts dito sa Davao. Sa may bandang Digos, Kapatagan. So, tara guys. So, it's 7 a.m. So, punta na kami ng Digos. Let's go. Check natin, baka wala yung drone. Check. So right mga show, and let's go. Organized leader. So dito na tayo sa Turil. Welcome, Digos. Kapatagan. And then right. Bansalan, Kapatagan. Kapatagan. Bansalan. Your destination is on the left. So touchdown, Jardin De Señorita. Jardin De Señorita. Entrance fee 100 pesos. Señorita. Ah. Yan, ganda dito mga show. Wow. Do not pinch flowers. Please. Woo. So ito yung famous na mga cottages na nakikita natin sa social media, oh. Iba't ibang kulay. So at last nandito na tayo sa Jardin De Señorita.